kabiyaya, nandito tayo kay Kuya Johnny. Yung binigyan po natin ng pang sa upa sa kanyang bahay. So tanungin natin siya at update natin kung nakalipat na ba siya o hindi. So ayun po si Kuya Johnny, pinatawag ko po. Ayan si Kuya Johnny, oh. Ayan, galing siya sa may taniman niya. Mukhang busy ka sa pagtatanim mo, ah. Busy ka ata sa pagtatanim mo, ah. Dahil mo uling, ah. Ano, kamusta na? Kamusta na yung bahay? Yung ano na sir, sa baba. Naayos pa rin. Baba na lang. Saan ba banda dyan? Malayo? Malayo sir. Ha? Malayo. Malayo pa? Sa likod. Sa likod pa. Tara, baba tayo dun, maingay dito. Kaya sa baba, meron pala akong ano rito, bigas. Yan. Marami pang bigay ka sa anak mo. Yan. Bigas, tsaka grocery. Tsaka may ano yan, may tawag dito. Ha? Hindi, dito na lang, kaya ko yan. Hindi, kaya ko yan. Ako pa ba? Hindi tayo cowboy niyan. Mataba lang ako pero magaang lang. 120 kilo. Ba, ang daming uling, oh. Oo. Naka ano ka nito? Saan mo ito nakuha ang kahoy, Kuya Johnny? Bumili ako ta. Bumili ka na? Bumili rin ako ng dalawa. Wala, hindi ako makabili ng uling mo. Dalang. Gawa ng ano, hindi naman kami nag-uuling. Sarap sana bumili. Puno nga sana ito eh. Nandun lang dyan yung iba eh. Tanggalan lang na ano mo kay Johnny, baka sabihin nila hindi ikaw si Kuya Johnny. Ay, safe kita rito eh. Yun, nagpagupit na, oh. Buti, nagpagupit na si Kuya Johnny. So, yung update pala sa bahay, ano na lang? Yung flooring na lang po sir. Flooring na lang yung inaayos. Yung bubong okay na. Siguro mga ilang araw kaya, no? Yung gupat yung anak lang gumagawa eh. May na rin yung anak ng... Bali mag-isa lang gumagawa. Pero mga 1 week na lang siguro, no? Tapos na yun. Yan, mga kabiyaya si Kuya Johnny. Pinadalan siya ni Ate Maria. Yan, ng 7,000 na panimula niya sa upa. Yan, at ngayon inaayos na lang daw po yun. So inaantay na lang namin ni Kuya Johnny kung ano. Tara kuya, punta tayo dun sa gulayan mo kung paano yung mga ginagawa mo dun. Punta kami dun mga kakuwela para makita natin. Doon ako nakatutok eh. Ha? Doon ako nakatutok eh, hindi namin yung tuwatan dyan eh. Tara, punta tayo muna ka kuya. Tara, punta tayo dun. Makita natin yung ginagawa ni Kuya Johnny. Kanyang hanap buhay dito. Saan tayo aakyat? Ito ngayon mo ito. Ay. Nga lang, dahil kumadaan sa sakyan. Yan, okay na. Takbo tayo. Nakakatakot, no? Ayos ko ba siya? Ha? Inaano sa gabi, bibili. Init. Dala natin na sila. Ha? Pumunta ko. Saan babaan mo yan? Baba tayo. Ano nga, buhay lang. Wala, hindi pa ginawa dyan ano. Dalang. Sumusunod. Ha? Pag ginawa magdangan. Kilala mo to? Hindi. Saan yung hagdanan? Hindi pa ginawa magdangan. Ayan, talon-talon lang. Oo, dito lang. Talon-talon lang tayo. Kaya ko kaya. Tapos pumuna ka. Ano to? Paano ka bumaba? Bilis mo. Yan. Grabe.
Ah, dito. Ano to mga tanim mo? Okra yan sir, gabi. Tanglad, ito mabagong. Ah, ito mga okra. Ay, mga tanglad po yan sir. Tatanglad. Ah, yun pala yung mga gabi mo. Opo. Saluyot, okra. Tara, baba tayo. Daming linisan yan. Ha? Buti ka mo. Buti ka mo makulimlim dito. Ang daming nagka-interest dito sa mga tanim. Bawat may dumadaan eh. Natataba raw eh. Oo nga, yan ang tataba oh. Nakakatakot talikuran eh. Oo, huwag mong iwan. So, ano to? Kalabasa? Ay, okra. Okra po sir. Ang taba ng okra oh. Ang tataba raw. Yun oh. Wala pang bunga. Wala pa sir. Tataba oh, mga kabiyaya oh. Gabi, galo-halo na. Nandito tayo sa may Laguna Bay. Yan, mga tanim ni Kuya Johnny dito. Kaya hindi rin to nakakasawang tulungan si Kuya Johnny kasi nasipag niya magtanim-tanim. Taga-taga lang ha. Eto, sa'yo pa yan. Oo sir, pupunta roon. Hanggang doon? Dito na po sir, may talbusan. Eto, ano to? Ah, mga kamote. So, tumubo na oh. Oh. Mga skin po na dito sa taniman ni Kuya Kamuting kahoy. Johnny. Ha? Kamuting kahoy rin yun. Init, grabe. Kalawa, kilala mo yung sumusunod sa atin. So sana din tulungan, kaso baka manakit eh. Baka hindi ayaw niya ano. Yun doon, Hanggang dyan sa akin sir, kamuting kahoy. wali ito na lang din yung pinaguhugot-hugutan mo minsan Oo. pag may bibili. Ayan, daming... Ano dating tanim dito kuya? Wala, gubat to sir. Ah, well, gubat talaga to, inano mo lang, inayos mo lang. Tsaga lang din nga. Grabe din lang Grabe, dito. sipag Mahaba. nito dyan. Grabe. Kaya nga sabi naman tao dyan, ano lang talaga kaya dyan eh. Pisa lang yan. Mataniman mo na lahat, ani ka lang na ani. Kahit hindi na raw ako mag-uling. Hindi nga nang mukha mo kaya. Gwapo si kay Johnny ngayon, no? Hindi ni. Oo. Bagong gupit. Mahihayin si kay Johnny. Ayaw niya pakita yan na lagi siya nakamas. So, mahihayin siya. Pero yan, mga isang linggo na lang siguro. Okay na yun, no? Hindi na, ano. Pero dito rin talaga ako mag-ano. Oo, huwag kang mawala dito. Dito ka lang, yung mga gulay mo. Nag-interest si Gabi, gusto lang pipitasan eh. Grabe. Yan, ano ba yan? Saluyot? Opo, yan sir, mamaliit, saluyot yan. Nasa luyot to. Oh. Sa akin, saluyot. Pang ano nga halo sa gulay yan? Anong halo niyan? Masarap? Yung gata. Ha? Gata? Oo. Saluyot, no? Ayan. So, ganun na lang, no, kay Johnny. Opo sir. Kasi syempre, galing sa sponsor natin yung kaya ako naman, pupunta lang ako dito para ma-update din Oo. sila. Malay mo, may magpaano pa dyan. Sir. May tumulong pa sa mga gamit nyo. Kasi wala nga doon, nabanggit mo nung nakaraan, wala kayong gamit. Tsaga-tsagaan na lang talaga. Puro dahil mo uling. Magkano bili mo sa uling? Ano yan sir, 11 sako yan. Ha? Bumili ako 2 drum, minarkilahan lang. Dalawang drum na kahoy. Hindi, drum po na ulingan. Ah, bumili ka? Opo, 500 isa. Kaya minarkilahan eh. Ay, narkilahan. Oo, 50 isa. Oh, Bumili ako 2, 1,000 isa. 11 sako na yan, kaya lang nandun yung 6 sa Saan ka nakakuha ang kahoy? bili-bili. Magkano bili mo? Yung, minsan may 150, minsan may 150 ang... tricycle. Ha? Isang tricycle. Sa tricycle. Mga ilang sako na yun? Isang salangan. Sa salangan na yun. Buti may tinutubo ka. Kasi pupunta po ko dyan sa tambakan yun, tambakan na po. Oh, yun dun. Pounding. Oh, yun oh. Yun dun sa unahan na yun. Oh. Pounding ng mga timo. Oh, maraming kahoy dun. Oh, may kilala na po ako ron, sir eh. Ito, Bali na kay 11 na sako ka, na uling. Tapos yun na lang natira. Magkano benta mo sa isang sako? 200 yun sir. 200. Pwede pala akong kumuha sa'yo pag nagtayo ako ng pag ibinalik ko yung barbecue ko, no? Oo. Yung ihaw. Ito na lang ako kukuha sa'yo. Pag mo hagdanan dun, oh, mahirap umakyat. Pilis magkababa yung kawatan dyan. Tao nga, no? Ang galing po rito mga kawatan dyan. Si ano nga yun, no, yung nandoon sa dulo, yung matanda na may ano, ninakawan sila. Tayo ka lang makatalikod pag kung baka tinatawag na salisi ang kawatan rito. Grabe. Katalikod ka lang. Tsaka sa salpot. May tempo. May tempo talaga, grabe. Ba't tayo pag bumitalikod? Mga tiga sa ano nga nagnanakaw dito. Hindi rin man lumayo sir. Dito lang. Dito lang Kaya din. Hindi mo lang matimpuan na abutan mo na bunot eh.
Grabe. Ang gagaling nga. Pwede naman manghingi eh. Oo, ito, hindi naman kumdamot. Basta pang Oo. gulay lang, pang ano. Pangkain lang, Huwag lang pangulam. pagbinta. No, kasi parang ginisa ka sa sarili mo. Oo. Buti ikaw nagpagkahirap. Parang ginisa ka sa sarili mo mantika nun. Ikaw yung ano. Ikaw nagtanim, iba umani. Oo. Ikaw nagpagkahirap ka. Grabe, hindi basta-basta. Grabe talaga sa panahon ngayon. Hindi Ayan. basta-basta ang dinanas mo. Sa Ate Marie, bali mga 1 week pa daw tinatapos lang daw yung ano, flooring. Sorry. Tapos lilipat na sila doon. So, i-video natin yun para ma-sure natin yung ano, yung kung okay ba yung paglilipatan nila Kuya Jonit, makausap din na makita din natin yung mga anak niya. Ilang taon na yung panganay mo? Dapat po. 4. Yung pangatlo, pangalawa, Mahigit po lang siya. isang Buwan. Taon. taon. Baby pa. Buwan ito lang. Ano si Kuya Johnny. Gusto niya daw pala na ano, na kwento niya sa akin na gusto niyang Sabi nga, magtinda-tinda ng gulay. daming purpose. Kung may ano ko lang, sabi nga niya, dapat pangarap buhay mo. Magamit pangarap buhay. Sabi ng biyanan mo. Opo. Yan, naghingi ako sa kanya mga kabiyaya ng kamuting kahoy gagataan. Masarap po kasi yan eh. 2 beses pa lang ako nakatim nito, sir. 2 beses pa lang. Sarap niyan. Sarap. Tapos lagyan mong kurut-kurutan mo ng karne. Oo. Sarap yan. Masarap magluto niya, no? Yung mata sa bahay. Kuha sila ng kamuting kahoy. Eh nga dapat talaga sa'yo, Kuya Johnny, yung ano, yung tawag dito, yung Pwede yung kariton na tas gulay-gulay. Pag deliver mo sa palengke, pwede pag uwi mo, habang ka, binta mo doon. Tsaka yung ano, tawag dito, yan, mahilig ka naman magtatanim, hindi dyan mo kunin yung ano, less puhunan ka pa, no? Sige, yan mo. Pag may dumating na biyaya sa akin. Pag maglaguan to eh, ani ka na lang hirap mo na nga ba? Sige, kapag ano natin yan, ayusin natin yan. No? Talbos, sir. Ha? Talbos. Nang? Kamote. Talbos ng kamote, meron ba? Yun o, kapal. Saan? Yan, sir. Ito pala, oh. Sige. Yan, binigyan niya rin ako talbos ng kamote kay Johnny. Oy, unti-unti ko nalinis yan, hindi ko matutugan eh. Pero buti kay Johnny walang ahas. 2 beses pa lang ako nakikita dito eh. Malalaki? Hindi naman masyado. Pero hindi ka naman natuklaw. Sawa. Anong saging to? Parang sabi. Saba. Ay, sanggoy. Oo. Ay, hinog na eh. Ay, nabulok lang. Kala ko hinog na eh. Ang dami na Yung- kong kamuti na to. Yung iner kailangan na tricycle laki. Ayan, bago sa mag-shoutout dyan sa mga kamag-anak mo na baka napapanood ka, mga tropa. Di ko. Kaya po ako sa camera. Dahil ang bibigyan ng 20. Ako ang bibigyan ko 100. Araw-araw. Di, oo, wag na, sir. Hindi, joke lang. Huwag na, sir. Ito na, pang merienda mo. Yun na, tanggapin mo na yan. Biyaya yan. Salamat po, Kailangan sir. mong tanggapin yan. Sige po. Oo. Yan, kay Johnny. Pangarap, dapat sinabi mo na dati na yung pala gusto mo na Sir, ano rin tayo? maggulay. Tinda ng gulay. Ano rin tayo, sir? Yan. Lagyan natin dito. Sarap to. Okay. Burrito nilang gisa-gisa dyan eh. Oh, sardinas. Masarap na yun. Yung mga trabador dyan, Hindi gumagawa naman tayo rich kid eh. bike lane. Diyan din tayo nang galing dati. Gulay-gulay eh. Dami rin talaga nagsabi sa akin, sir eh. Marami Na? na sila lang kapag anak ang araw nila sa tagapalingke. Pag tapos na sa pag-aaral sa gulay lang, hango Oo. pa yun ha. Importante kasi ngayon talaga kahit mahirap ka. Kailan tsaga araw lang. Tiyaga, tsaka yung tipong wag kang gagawa ng masama. Apo. Yung bisyo. Okay lang yung sigarilyo inom. Wag lang yung bisyo na drugs, sugal. Gala. Pero Yan ang nakakasira talaga. iwanan ko na po yung sir, yung alat. Simula ko nasasakyan sa ano. Nasaksak ka kuya? Tapat ng ulong. Dito mo dito. Kung saan patingin? Yung sugat ka dyan, operahan ka. Kahit po. Ang buti. Ay, grabe. Sa tapat Sa Vista all home? Kuya, kuya. Yan o, laki ng sugat niya. Mall. December 23. Oh, ay ano pa, magpapasko. Apo. Baba. Yan pa kuya, oh, sa harap mo. Pauwi ako noon eh, sa amin, Sipas. Tiga-tipas ka pala.
Mga loko mga tao dyan, tuktukan. Oo, grabe dyan. Loko talaga. Thank you. Kay Ate Maria. Salamat po eh. Yan, Ate Maria. Yan. Thank you. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Ingat ko po kayo palagi and God bless. Bye-bye.